Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa panibukwa lagi ng kunamap mamano salamak na mawapadal mo so kalilinta din ko kapipya ginawa. Na bulin mabugin o lango-lango na kubay mamakin sisagin kaya mga idid maranosong. Sagi ko nung mga idida na special ay request ka na pagariyak mo to. Dasala ka arwar ki kana saw na yan aso Saudi line. Agugin ko tayo sa pagariyak ka na dasala ka arwar ko manguda Colombian. Kaya din so taring tanga mataya. Agungin ko tayo sa samwer na dasala ka warwat ke putre Alaysa. Sa agikon mabugi at kilgi siya pagbira mo sa mga rinarinaw lang ibu so watay o pagarinyo si Kuwagumay Islam. Ada salah kau arwah po mangudap pakanili sa kating na pa makinigin niyo masalam.
kasulitan hati apakah rariku saking pada dekat
sapi hiraku, di sapi hiraku. Sasalang anak kanong bedeng, makapipiyag hinabagin. Makarin ko ng pusaya dali,